Mga katanungan sasagutin, mga alalahanin, lilinawin. Ito ang programang katuwang nyo sa usaping batas, serbisyo publiko at politika. Maging sa kalusugan, physical man o espiritual. Ako po ang inyong kapatid, Cheryl Cosim. Sagot kita. At napapakinggan nyo po kami sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo. At live din po tayo sa Facebook page ng True FM. Please do follow us on FB. At kung kayo po ay Signal subscriber, kami po ay napapanood nyo rin sa Channel 19, kaya tutok na po kayo dyan. Mga kapatid, oras natin, 3 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. It's a hump day, Wednesday na po. Kamusta ang inyong nangangalahating linggo na work week? May energy pa ba? Abay, dapat lang. O mga kapatid, tutukan nyo po kami hanggang alas 5 po tayo ng hapon na magkakasama-sama. At alam nyo po, ngayon after ng bagyong Karina at Habagat, at ito nga po, ganito yung panahon natin, mainit sa maghapon, biglang uulan sa gabi, sa madaling araw, pabago-bago po ang klima, marami po ang nagkakasakit. Tanong po namin, isa ho ba kayo sa mga nilalagnat at nakararanas po ng muscle pains ngayon? Nako, baka hindi lamang po simpleng trangkaso yan, mga kapatid. Ingat po kayo dahil ito po ay ilan sa mga senyales, sintomas ng dengue at maging po ng leptospirosis. Ano po? Yung may paglalagnat. Ang mahirap din po sa leptospirosis, may incubation period po yan. Na akala natin wala lang, pero 4 weeks or 1 month, hanggang 1 month after magmula nung kayo po'y nababad sa tubig baha, posibleng dito palang lumalabas yung senyales ng leptospirosis. Ayon po sa datos ng Department of Health, ano, kung dengue po, yan po kasi ang tututukan natin, dengue and leptospirosis today. Kung pag-uusapan po natin yung datos ng DOH, as of July, nakapagtala na po sila ng higit 128,000 na kaso ng dengue. At 33% po yan na mas mataas kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Gayun din sa mga kaso po ng leptospirosis, na tumataas din ang bilang pagkatapos ng pananalasa nga ng bagyong Karina at Habagat. Simula po January 1 hanggang August 3, nakapagtala na tayo ng higit 2,000 mga kaso ng leptospirosis. Kaya po ang DOH nag-iisip na irekomendang ipaban ang paglangoy sa tubig baha. Ano po ang tingin nyo riyan, mga kapatid? Ang ating question of the day, paano ka nag-iingat sa sakit na dengue at leptospirosis? Ito po, dalawang sakit na ito ay nakakatakot, ano? Dahil po ito'y maaaring mauwi sa pagkamatay. Kaya dapat po ito'y seryosohin. At ang ating programa for today ay para po paalalahanan po ulit kayong lahat, tayong lahat, sa danger na dulot po ng dengue at leptospirosis. Kung may gusto po kayong i-share, mag-comment lamang po kayo sa ating live stream. Kung may gusto po kayong idulog, mayroon po tayong makakasama mula po sa NKTI para po ma-check din natin kung ano po ang sitwasyon ng leptospirosis cases sa NKTI, maging sa San Lazaro Hospital. Doctors po ang ating mga makakasama. Pwede po kayong kumonsulta mula sa Quezon City Health Department. Makakasama rin natin dahil mataas din po ang kaso dyan ng dengue. May mga hotspots na po silang ibinigay. So, yan po ang ating tututukan. If may gusto po kayong ikonsulta, or may gusto po kayong idulog or itanong, bukas po ang aming tanungan hotlines sa 8631-5788 or sa 8631-6674. Again, that's 8631-5788 or sa 8631-6674. Sa unang bahagi po ng talakayan, makakasama po natin live via StreamYard si Dr. Rodjean Solante, infectious disease expert. Siya rin po ang chairman ng San Lazaro Hospital Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine at presidente ng Philippine College of Physicians. Dr. Rodjean, Dr. Solante, thank you for joining us. Hi, Cheryl. Good afternoon. Okay, Doc, recently po sa NKTI, pansamantalang ginawang ward yung gym nila sa dami ng kaso ng leptospirosis. Kamusta po ang San Lazaro Hospital? Kamusta po ang status ng ward ninyo for leptospirosis patients?
Yes, Cheryl, no? Bigyan lang kita ng update. Ang pinaka-latest namin ngayon, no? Since August 1, we are admitting patients with leptospirosis. Umabot na kami ng 149 cases, no? At alam mo naman na ang allotted bed lang namin sa leptospirosis is around 65, no? Because we also cater for infectious diseases. Kaya talagang initially, medyo nahirapan, but we have to adjust. Nag-allocate kami ng mga additional beds na yung hindi pa nagagamit ng mga ward na hindi napupuno. Parang ini-realign lang natin. And hindi naman tayo dumating sa punto nung kagaya nung Kundoy before na naglalabas na kami ng mga cot bed, no? Na nandun naman sa mga corridor. Hindi naman. Nagka-cash naman so far. Doon po sa ilan po ulit? 149, Doc? Yes, 149 since August 1 and every day we have average of 5 to 7 admissions. In one day like last Sunday, nagka 17 yata kami isang araw lang, no? So yun yung medyo pinaka-peak ng admission namin. At hindi naman po lahat yun sa Maynila lang galing. Hindi, kasi ganito yung mga demographs na nakikita namin. Ang pinaka-most common pa rin, no? Like 20% are in Manila, but they're also coming from Malabon, Caloocan, and as far as Bulacan and Cavite, pumupunta pa rin sa amin. So, I mean, kalat ang distribution ng pinanggalingan ng mga pasyente. And lahat itong mga pasyente, Cheryl, ay mga referral ng mga iba't ibang hospitals, no? Parang coordinated referrals to ng mga ibang hospital din. Yung iba po bang DOH hospitals po natin ay wala pong kakayanan na mag-cater po sa leptospirosis cases. Kaya po na napupunta sa San Lazaro or sa NKTI or lahat naman po ng ating government hospitals kaya po? Actually, sa mandatos ng Department of Health, dapat lahat ng hospital, especially yung mga tertiary hospitals, kayanin natin. Pwedeng mag-manage ng leptospirosis kasi wala namang pagkakaiba ang management nito kung sa isang hospital or the other hospital. Kasi meron tayong clinical practice guidelines na sinusunod dito na pag meron kang ganito, ito lang yung i-follow mo. Ang nakita ko lang dito siguro, Cheryl, na yung mga pasyente na kinakailangang severe na siguro yung practice nila na pag ganito ng severe, baka hindi na kami confident i-manage dito ng hospital. Kaya i-refer na natin to sa mga specialty hospital. Siguro ganun yung nagiging behavior ng mga ibang hospital para lang at least sigurado sila na kung ilipat nila sa mga ganitong klaseng hospital, merong kakayanan at kompleto. Pero dapat lahat ng government hospitals kaya dapat mag-manage ng leptospirosis. And speaking of cases, doon po sa dumadating na mga pasyente po natin sa San Lazaro, nasaan na pong stage ito? Kasi di ba, Doc, may incubation period pa po ito bago talaga maglumabas o makakita ng sinyales, sintomas, hindi po ba ang leptospirosis? Yes, ang pinaka-common dito sa latest data namin, Sherry, no? Ang incubation period doon sa mga na-admit from the time na nag-ano sila sa baha, July 24 talaga kadalasan dito, no? And then 99% July 24 ang exposure nila na yung grabe na halos na yung iba lumalangoy na, nakainom na ng tubig baha, no? Exposed na yung mata, exposed na yung bibig. 7 to 14 days ang majority. But we see patients na 3 weeks after, no? Yung from first exposure ng baha, 3 weeks pa lang nagkasintomas, no? So hindi imposible na medyo longer than 2 weeks, pwede pa rin magkasintomas. So ito pong talagang pagdami ng kaso natin ng leptospirosis, talagang ma-attribute po natin dito sa Bagyong Karina at Hanging Habagat. Yes, yun naman talaga. Kasi kung titingnan mo doon sa mga pasyente, exposure talaga doon sa baha na matagal ang exposure at saka yung, pag ganito kasing klaseng mga baha, ang experience talaga natin, no? Tumataas talaga ang leptospirosis. And this is the experience that we have now with Karina, Typhoon Karina. Mm-hmm. And so far naman po, I hope or may datos po ba tayo na hindi nakasurvive, namatay dahil po sa leptospirosis? Yes, Cheryl, no? So out of the 149, I'm just talking ng mga adult patients namin, Cheryl, ha? Kasi meron din tayong pediatric patients, no? Sa mga
bata. Kaya lang hindi ko handled yun Apo. Sa mga pwedya yun. So far, sa 149 namin, walo na ang namatay, no? Walo na ang nasawi, no? Ang mga datos natin nakikita dito, ang pinakabata namin sa adult is 19 years old. Ang pinakamatanda is 61 years old. Pero itong mga namamatay, these are ranging from the age group of 26 years old, 32, 45, no? So mga middle age at saka talagang healthy looking na mga pasyente, no? Kasi majority of them, all of them are males, no? Wala tayong babae, all of them are males. Bakit po ganoon? Bakit po may namamatay? Doc, since you're an infectious disease expert, ano, para po mas maintindihan na rin ng mga kapatid natin, again, ulit-ulitin lamang po natin paalalahanan kasi baka kampante sila na ay wala naman akong sugat or sandali lang naman akong nalubog sa baha, yung mga ganoon. Paano po ba itong leptospirosis ulit? Okay, ang leptospirosis ay isang bacterial infection, no, na nakukuha natin sa paglusog natin sa baha, tubig, no? Dahil yung tubig baha ay na-contaminated ng ihi ng daga, pusa, or aso na merong leptospiral infection. So, ang nangyari dyan, kung dumadami itong mga tubig na to, nagiging stagnant, mas mataas din ang density ng mikrobyo na yan doon sa mga stagnant na flooded water kumpara doon sa mga running water. So with that exposure, pupunta yan siya sa balat natin. Pag walang break in the skin, walang sugat, mahirapan silang makapasok, no? So dapat may mga open wound. Now, ang nangyari kasi dito, Cheryl, majority of our patients, lumalangoy, no? So lumalangoy sila, exposed ang bibig, exposed ang ilong, exposed ang mata. So they can also enter in our mucosal membrane, itong mga nasabi ko na. Kaya siguro yung iba, maski wala kang sugat, pero pag lumalangoy ka, aday papasok yan doon sa bibig mo, sa ilong, or sa mata. Kaya doon ang entry ng mikrobyo bago sila magdulot ng mga iba't ibang sintomas at komplikasyon. Oo, kasi nung makikita po natin sa social media, yung iba ginagawa pang nagda-dive pa. Yun nga ang problema dyan kasi akala nila, no? So I think, Cheryl, no, nagkulang tayo sa information, education, awareness kung ano itong leptospirosis. Uh-huh. Pwedeng nakalimutan na natin pero siguro balik-balikan palagi natin, yes, yan. Tag-ulan, ano ang leptospirosis, paano natin ma-prevent at paano natin na hindi tayo magka-infection ng leptospirosis. Kasi hindi siya basta-basta ang infection, nakakamatay talaga siya. Ano po yung mga early signs? Although sabi kanina natin, may incubation period eh. So baka nakalimutan na nila or hindi na pinaghinalaan na leptospirosis ito dahil nakalimutan na nilang na-expose sila sa baha or naligo sila sa baha or nalusob sila sa baha. Ano po yung mga early signs? Kasi di ba medyo deceiving din po kasi parang baka akala nila simpleng flu lamang po ito. Yes, Cheryl, no. So ang kung titingnan ko yung mga data namin, ano yung mga sintomas, no? Number one, pinaka most common, lahat ng pasyente may lagnat, no? So meron kang lagnat, pabalik-balik na lagnat, isa yan sa mga sintomas. Pangalawa, yung sakit sa ulo or headache. Pangatlo, yung masakit ang katawan. Pang-apat, yung masakit yung binte, no? We call that calf tenderness. Then yung panglima, yung namumula yung mata, we call that conjunctival suffusion, nakikita din natin yan. At medyo malala ng leptospirosis, Cheryl, pag medyo ang pasyente nagreklamo na kumukonti na yung ihi niya. In fact, yung mga to severe namin, kumukonti na ang ihi, 2 to 3 days, minsan meron pa kami mga ganyang pasyente, hindi na umihi, isang araw, hindi pa nagpakonsulta, hinihintay pa yung dalawang araw, na hindi makaihi na. Ito na yung mga nakikita namin na mataas ang mortality kasi nga pumalya na yung bato nila. At okay, wag nang hintayin. Kasi kagaya niyan, Doc, okay, yung pabalik-balik na lagnat, ididikit ko po kasi dengue rin. Eh, sa dengue, ganyan din, di ba? Ganon din yung paunang sinyalis, sintomas. Yes. Pareho lang, pareho ang mga sintomas niyan, pero ang pagkaiba talaga nitong leptospirosis, yung pagkonte ng ihi, no? At saka yung paninginaw. Yun yung dalawa na talagang kung meron ka ng ganyang mga sintomas, kumbaga kalat na sa katawan ang infection, no? So, ang pinaka-clincher dito, Cheryl, no?
kung nakalusong ka ng baha, mas gaano ka liit yung lusong mo, pero baha pa rin yan, or hindi ka sigurado, wala kang sugat, or meron man, tapos mag-develop ka ng fever after 1 week, eh dapat bantayan mo na yan. Or pwede kang magpakonsulta. Kasi kung mild pa lang yan, meron pa rin antibiotic yan na tableta, no? Huwag na nating, ang majority ng, alam mo, Cheryl, ang majority ng kaso namin, may mga sintomas na 5 days, 7 days, hindi pa rin pumupunta sa ospital. Parang dinadala lang nila kasi most of these patients are male. They are also breadwinners. No? So nakikita natin dito yung impact ng maghanap buhay ako. May lagnat ako, kaya to ng katawan ko hanggang kayanin ko, katabaho ako. Ganyan din ang talagang nangyayari. Even during Ondoy at saka yung Habagat in 2012, majority of our patients are male. So wag na pong patagalin pa yan. Alam niyo po, may mga panawagan na iban na ang pag-swimming sa baha. Eh, yan po ba ay something po talaga na talagang kailangan na gawin para makaiwas po sa leptospirosis? Well, mahirap gawin yan. Kung iban man yan, sino mag-implement yan, no? Correct. So, yun ang isa sa mga challenge dyan. Pwede nating sabihin siguro, i-discourage ang ano, pero alam mo naman ang mga bata, no, mga tao, pag especially during mga baha, maski ayaw nila, maski iwasan nila itong mga ganitong klaseng exposure, because of their nature ng work nila, saan sila nakatira, talagang nandun na sila sa area na high risk. Doc, panawagan na lamang po, paalala muli. Alam ko tuwing magkakausap tayo, ulit-ulit, paulit-ulit kung hinihingi po sa inyo ito na muli, paalalahanan nga po natin ang ating mga kapatid para makaiwas po at maprotektahan nila ang kanilang kalusugan laban po sa leptospirosis. So, yes, salamat, Cheryl, no? So, sa mga kababayan natin, no, especially for those na na-expose sa baha, hindi pa late, no? Pwede pa tayo magka-leptospirosis kasi pwedeng 3 weeks and even 28 days from the exposure, pwede pa tayo magka-sintomas. So, unang-una, iwasan natin ang paglusong sa baha. Pangalawa, kung hindi natin maiwasan, magsuot ng protective na boots para lang hindi mag-contact yung tubig at saka katawan natin. Pangatlo, pag hindi pa rin maiwasan, nakalusong ka na sa baha, hingi ka ng prophylaxis sa health center para at least na yung prophylaxis makakatulong naman na hindi dadami at hindi ka magka-infection. Marami pong salamat sa inyong oras, Dr. Ron Jean Solante ng San Lazaro Hospital. Thank you po, Doc, sa inyong oras. Thank you, Cheryl. Good afternoon. Good afternoon po. At this point naman, mga kapatid, hingi naman po tayo ng update sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Magkakausap po natin live via StreamYard si Dr. Romina Dangilan. Isa po siyang nephrologist. Siya po ang Deputy Executive Director for Medical Services ng NKTI. Doc, magandang hapon po. Doc? All right. Hello, good afternoon, Cheryl. Ayan po, hello. Good afternoon po, Doc. Doc, mga Dr. Romina, maghingi lamang po kami ng update. Kamusta na po ang sitwasyon po dyan sa NKTI sa mga kaso po ng leptospirosis? Yes, at NKTI, we have now 61 patients na naka-admit all with severe leptospirosis. Lahat po yan, 61, naka-dialysis po sila. So we have 53 patients on hemodialysis and 8 patients on peritoneal dialysis. We have 48 adults and 13 pediatric patients and 1 is in ICU. And sinabi nyo nga na nagbukas po kami ng ating gymnasium, kinonvert namin to a lepto ward where we have 34 patients. And we also have another area, yung radiology reception, where we converted it. We placed cots there and there were about 6 patients this morning. And in the emergency room, we also had 3 patients. Majority din sila mga lalaki, 55 male patients. And ang dahilan nun are, majority of the lepto patients po are mga males kasi sila po yung nasa lansangan, sila yung naglalakad sa trabaho nila. Most of our patients po are tricycle drivers, grab drivers, garbage collectors.
So ito po yung mga profesyon ng mga nagkakalepto. We had 8 new patients po yesterday and one died yesterday po. Our total who died in August pa lang po are 8 patients. So talaga we get the very severe patients, those who have kidney failure, they also have liver and pancreas abnormalities, and yung iba po, nagdudugo sila po sa baga. So very severe cases po ang nasa NKTI. So, Dr. Romina, yung pong pagdating sa inyo ng mga pasyente, nasa late stage na po? Yes, the late stage already. Marahil po hindi sila nakainom ng ating prophylaxis na gamot na na-mention ni Dr. Solante. And so, hinayaan lang po nila. Nung nagsimptomas sila, they had some fever, muscle aches, pumunta po sila sa mga health center and ibang hospital, and ang diagnosis po sila sa kanila mostly flu, so bibigyan lang po sila ng paracetamol. Halos wala po ang nabigyan ng doxycycline na antibiotic, kaya lahat po sila nandito with very severe complications. Pero ngayon po ba, although kahapon sabi nyo, marami din pong pasyenteng dumating po sa inyo, pero namamanage na po. I understand last week ay humingi na rin po kayo ng tulong mula sa DOH na sana magdagdag ng health workers and ng doktor. Natugunan naman po ba ito? Yes, nakapagbigay naman po sila ng about 9 nurses and nursing aides. We also had volunteer nurses from Philippine National Red Cross. Yung nurses po namin, galing pa sila sa Bicol. Bicol Medical Center, Bicol Sanitarium. We also had po from Philippine Orthopedic Center. So, nagpasalamat po talaga kami sa tulong na yon. Mm-hmm. Pero maliban po sa ating manpower, sa ating doctors and nurses, kanina nabanggit nyo po na may mga pagkakataon, yung mga severe cases ay kailangan na pong i-dialysis. E sa NKTI alone, yung mga diabetic patients po natin, talagang hirap na rin po kayong ma-accommodate sa dami rin ng nagda-dialysis because of diabetes. At this time, is it the same equipment that you use, machine that you use for dialysis doon po sa mga diabetic at doon sa may mga leptospirosis po? Hindi po ba nagkukulang yung ating machines? Hindi po, Cheryl, because we have a separate unit, about 56 machines for our chronic patients, yung sinasabi niyong may diabetes, high blood pressure, and they go on regular 3 times a week hemodialysis. We have a separate inpatient which is about mga 20 machines, and they are for the in-hospital patients, and doon po natin dinadialysis ang mga leptospirosis. Nakakayanan naman po natin, we're able to add machines when needed. So far naman, hindi pa tayo nag-ask for help for the hemodialysis. Nakakayanan naman po. Opo. Sana naman po ay wag nang madagdagan, pero for any possible surge, kakayanin po ba? Handa pa rin naman po ba ang NKTI? Yes, handang-handa ho kami. Every year we prepare for this, that really dudumugin kami. Ang kailangan lang natin is extra healthcare workers. But in terms of dialysis, we can easily expand. We have a very good partnership po with our dialysis supplier. They know that when we call for help, if we need 5 more machines, 10 more machines, they will bring it po to us. So, ganun po yung ating partnership with our dialysis partner. Mm-hmm. Doc, paalala po ulit. Kulitin natin yung ating mga kababayan. Paalala po, laban po sa leptospirosis. Yes, we'd like to remind all our kababayans, kapag po lumusog kayo sa baha, kailangan po you are well prepared. Nakabotas kayo. Naka-raincoat kayo, wag na wag po mag-swimming, because as Dr. Solante said, that will provide no the entrance of the leptospirosis sa inyong katawan. Tapos po, kapag lumusog kayo sa baha, kailangan pumunta ka agad sa ating health centers or hospital, sabihin na lumusog kayo sa baha and you want to have the medicine para hindi po kayo magkaroon ng mga komplikasyon ng lepto. At ibibigay naman yon sa inyo. Libre po yon sa ating mga government hospitals and barangay health centers. Ang DOH po, naglagay na sila ng mga doxycycline sa mga hospital and health centers para doon na.
during po the baha, we already asked DOH, Doc, pwede ba mag house to house na tayo? Kasi yung mga pasyente natin, mga kababayan natin, nasa bahay sila, hindi sila makakalabas kasi baha. Kaya tayo na lang po ang mag house to house para mag-distribute na po ng ating mga gamot. And then, dapat po sabihin sa health center and sa doctor na lumusob kayo sa baha para alam na nila that they have to consider na baka leptospirosis ang sakit ninyo. And then, kapag meron ng nararamdaman, hindi na, especially hindi na umiihi, especially po, nanidilaw na yung mata o yung katawan, kailangan pumunta na agad sa ospital. Maganda kasi, Cheryl, kahit nag-kidney failure sila, yung liver, yung pancreas nagka-problema, nagre-recover naman ang katawan. Mm-hmm. You just have to dialyze them for about 2 to 3 sessions, tapos gumagaling na rin ang kidney, iihi na uli. So it's a very reversible disease. Pero kung hindi po sila mabigyan ng support tangga dito, mamamatay talaga sila. Magdudugo yung kanilang baga, yun ang pinakamahirap. Kailangan niya ng ventilator para huminga kasi hindi na nakakayanan ng kanyang baga na punong-puno ng dugo. Kaya kailangan po, this disease can kill. So, kailangan pumunta na agad sa ating hospitals. Mm-hmm. Isingit ko na rin po, dahil tumataas din ang kaso ng dengue, may dengue cases po ba tayo sa NKTI? Nakakita rin po ba tayo ng pagtaas ng bilang? Wala. We don't get dengue. Dengue kasi usually is in the pediatric population. It's not very common in adults. So, yesterday, wala po kaming dengue. Okay, that's good to know po. But at least ngayon po, ay sabi nyo nga po, ay may enough, nakakayanan na yung pong kaso ng leptospirosis. And again, mga kapatid, kung may nakikita na po kayong senyales, sintomas, na nagsususpecha kayo na posibleng leptospirosis, mas mabuti na pong maagapan po yan kesa it's too late na dalin nyo po yung ano. Huwag po nating i-consider na simpleng, baka akala kasi nila simpleng trangkaso lang, Doc, eh. Kaya huli na tuwing dadali ng mga sarili sa ospital, but it's best nga po na to consult yung ating mga doktor. Doc Romina, marami pong salamat sa inyong oras. Thank you po, Cheryl. Ayan po si Dr. Romina Dangilan, ang Deputy Executive Director for Medical Services ng NKTI. Mga kapatid, ayan, narinig po natin yung leptospirosis. Hindi lamang po leptospirosis ang tumataas ang bilang ng kaso. Kami po sa Quezon City, ako po ay taga Quezon City, may mga hotspots na po dyan na in-announce po ang Quezon City Government. Ano po, ano ba ang ibig sabihin pagkabilang ang inyong barangay sa hotspots? Pag-usapan din po natin itong dengue dahil patuloy din po ang pagtaas ng bilang nito. At isa rin po itong klase ng sakit na nakamamatay. Huwag po kayong bibitaw. Kung kayo po may mga concerns, may mga tanong, post po kayo sa ating live stream or tumawag po kayo sa ating tanungan hotlines. Pag-usapan po natin lahat ng yan mamaya sa pagbabalik ng programang Sagot Kita. Nagbabalik po ang programang Sagot Kita kasama pong inyong lingkod Cheryl Cosim. Ang ating question of the day, paano ho kayo nag-iingat sa sakit na dengue at leptospirosis? Kasama naman po natin live dito sa studio, Dr. Rolly Cruz. Siya po ang head ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division. Doc, thank you for coming to the studio. Salamat, Cheryl, sa pag-imbita. Ayan po. Kamusta po tayo sa Quezon City? So I think for dengue, no, medyo nakikita na natin yung pagbaba ng kaso, oh. Nasa below alert level tayo ngayon. Pero yun nga kasi ang panahon ay pabugso-bugso ang ulan, ano? Pa kahit yung kasi pag umuulan lalo sa panahon ngayon, talagang tumataas ang dengue at ang lepto, no? Opo. So, ngayon po ay kanina, nakasama na po namin si Dr. Ron Jean Solante and si Dr. Romina Dangilan, and we focused on leptospirosis. Let's talk about the cases muna din po sa atin sa Quezon City. Then, siguro po, as a doctor also, let's focus naman on dengue since ito rin ang kaso na mayroon din tayo sa Quezon City. Mm-mm. Na the last time we talked, well, in One Balita Pilipinas, I understand na mayroon po tayong mga hotspots barangay. Mm-mm. sa Quezon City. Nadagdagan po ba ito?
So, ganun pa rin pero nag-iba. No? Kasi, paliwanag ko lang ng konti kung ano yung mga hotspots natin sa tinuturing no, no, sa ating mga barangay. Sa aming division o yung surveillance unit natin, araw-araw nating minomonitor no, ang kaso ng mga dengue na pumapasok sa ating surveillance system. So, pag ang isang barangay ay mayroong bagong kaso, tapos ay kinukonsidera natin yung kanyang populasyon, ay kinukonsider natin yung incidence nito, ay kinukonsider natin siyang isang hotspot at yung mga karatig barangay niya. So, that ang action ay medyo proactive, no? So, wag mo nang intayin na nakumalat yung dengue para kapag gagawa ng action dun sa barangay at aming mga health center. So yung aming hotspot, no? So ang message doon ay dapat maging proactive yung ating mga barangay pagka ikaw ay meron ng risk na magkaroon ng dengue transmission dun sa community. Okay. And so far, sabi niyo po nag-iba pero nakita niyong bumababa na. Ano pong aksyon ang ginawa ng Quezon City LGU so, para mas maging aware? Eh, taon-taon na actually, di ba? All year round na po nga ang dengue, di ba, Doc? Yes. So, ang ginagawa, kunyari, may mataas na incidence ng dengue, ang unang aksyon kasi dyan ay patayin yung adult mosquito. Okay. So, chemical control agad yung ginagawa natin, yung spraying natin. So, space spraying or yung sa loob ng bahay, nag-spray tayo ng barabarangay. So, especially concentration doon sa mga meron ng reported na kaso. So, yun ang ginagawang una. Kasi para hindi na makakagat yung mga adult mosquito. Yes, so, yun ang unang gagawin. Susunod doon yung mga search and destroy na. No? Tapos, kailangan doon sa health center namin, makita agad kung sino man yung mga nagkaroon ng dengue para maiwasan na natin yung pag lubha ng may sakit, no? So meron tayong tinatawag na fever surveillance, no? Sa health center natin, pag pupunta ka doon at nilalagnat ka, unahin ka na. So tatlo ang nilo-roll out. So merong itetest ka for dengue, meron tayong NS1 sa health center natin. So tapos i-roll out ang lepto. Of course, sa panahon ngayon, kung may exposure ka sa baha, gagamutin ka na agad for lepto. Tapos, oo, kasi pareho ng senyalis. Yes, pareho lang ito. Fever lang talaga. So, tapos, of course, yung ordinary flu. Kasi mayroon pa namang flu season din na. So, yun. So, yung tatlo na agad na yun. Basta may lagnat, ang isang bata o isang adult, yun agad ang ginagawa natin sa health center. At huwag na po natin patagalin, lalo na po tayo sa Quezon City. I'm sure you're making sure na kumpleto tayo yung ating mga health centers. Opo, lalo na nung kapanahunan nung karina, no? So yung gamot natin ay na supply naman natin yung mga nangangailangan. Doxycycline, leptospirosis, meron po tayo. Yes, nakapag-ano po tayo doon. So kaya ang mga nakikita nating kaso ngayon ay yung mga hindi nagkumonsulta or na-expose sila kasi natatandaan mo lahat lumubog nung panahon yung mga risk areas natin. So na hindi sila katulad dati na pag umuulan papasok sa trabaho, malulubog sa susuong sa baha. Ngayon this time nag-evacuate kasi sila ng mga lugar nila. So na-expose sila. So ang karamihan doon ay kung nagpunta yan sa evacuation center namin, malamang ay nabigyan niya ng doxycycline. So, kung hindi, pinabayaan niya yung sarili niya, hindi siya yun ang gagawin. Yun ang naging problema ngayon. Karamihan sa mga na pupunta sa ospital ngayon ay inignore yung mga unang simptomas kaya ng paliwanag ng ating doktora kanina sa NKTI. So, ganun na nangyayari. So, kaya importante ang message parate no pagka bumabaha no, so kailangan post or pre-exposure prophylaxis no kasi yun palang for example yung mga responder namin yung nag-guess doon sa mga nagsa-save doon sa mga na-stand wala namang Sila talagang exposed. Yes, grabe kasi, yung exposure so, nila. Ganun ka-effective ang gamot. Doxycycline. So, yun yung isang sinasabi natin. So, Dr. Cruz, tayo po sa Quezon City, ay automatic yan, pag kayo'y sa evacuation center, natitignan talaga lahat sila
At pag may exposure nga sa baha, binibigyan talaga lahat ng doxycycline. Opo, isa-isa po yan. So, isa-isa yan. Ganun, so, ilan po ang cases natin ng leptospirosis? Do you have the... So, 232 yung mula January hanggang ngayon. So, mga 180 plus yung attributable dun sa itong Typhoon Carina. So, yun yung mga nangyari sa atin. So, at ito pong mga to, hindi sila in-evacuate, hindi sila nakapag-doxycycline. So, dalawa lang yan. So, it's either hindi ka talaga nag-doxycycline o hindi mo tinapos yung... dapat gamot. Napag-take oo, napag-take nito. Yung mga namamatay, katulad na napaliwanag kanina. Ilan na po sa atin sa Quezon City? Doon yung attributable doon sa Carina, mga lima na yung nabibilang natin na namatay doon sa lepto. So these are yung mga nagkaroon na ng severe complications ng leptospirosis. Hindi na nila akala nila simpleng lagnat. Napakasimpleng gamutin kasi sinabi ni doktora kanina, yes. Simpleng gamutin pero actually mahabol pa no kung pero kung it's really too late lalo kung may mga other comorbidities yung mga magkakaroon na lalaki no 77% ay lalaki no at tapos adult na sa 36 ang median age so matitigas ulo talaga ng mga lalaki kaya ganun sa inyo na po nang galing yan. Sa inyo na po nang galing yan. Kung ikukumpara po natin yung bilang last year, mas dumami po ba ang leptospirosis halos, cases ano natin? Nasa 43% higher na tayo so karamihan diyan ay dahil nga dun sa Typhoon Carina. So ang ini-increase natin ng kaso sa leptospirosis ay mga ganun ano. So depende dun sa haba nung typhoon. Natatanda mo yung habagat no? Yes. The worst case scenario natin doon, inabot tayo ng mga higit na kulang-kulang 800 na kaso ng leptospirosis dahil continuing yung exposure ng mga tao doon sa mahabang panahon. Yung Carina mga dalawang araw lang naman 'yan. So yun yung importanteng tinitignan natin. At ito pong pinag-usapan natin na antibiotic o prophylaxis or yung doxycycline, libre po yan sa Quezon City? Libre po yan. Ano, yan yung isa sa mga pinagtutuunan ng Quezon City Health Department, ng ating Disaster Risk Reduction Office, no, na dapat available yan sa ating mga evacuation center. Naka-preposition na po yan. So, sa mga madalas bahain na lugar doon sa Quezon City. Oo. Hindi dapat maubusan. Hindi dapat siya maubusan. Sa mga health centers po natin. Okay, balikan ko po. Mag-dengue po tayo. Kanina na pahagingan na natin yung mga barangay na hotspots na barangay. Ilan na po ang naka-hotspots po sa atin? Ganun pa rin po. Nasa 10 pa rin 10. Yung hotspot. So, ulitin ko lang ulit. So, ito ay yung mga areas na may high risk for dengue transmission. No? Kailangan talaga umaksyon yung ating barangay dito at ating mga health center. Magkaroon na ng mga dengue activities dito. Pero ilan na po ang cases natin ng dengue? So mahigit na 2,000 simula noong January, no? So ang in-increase niya. Tumaas din ba nito ngayon? Oo, nasa 19% yung in-increase niya. So simula nung bago mag Carina hanggang kasakahapon na data natin. So medyo mababa yung compare do sa mga naging example natin na usually tumataas between 14 to 43% yung ating mga kaso. Mm-hmm. So kaya at least for Quezon City no, hindi natin masyadong tinitignan yung kasing worried dun sa lepto sa dami kaysa dun sa dengue. Pero yun nga kasi maagap. Yun nga sabi nyo, inilalagay natin kagad sa hotspot as hotspot barangay para mas maging aware bago pa dumami yung kaso na agapan na. Oh, para hindi tayo maging reactive lang dun sa ating mga ano. So nilalabas namin tong report na to weekly. Opo. So yung mga ating mga barangay may sa mga health center, alam na nila kung ano yung mga hotspot. So magagawa na yan ang mga activities na nila. At doon po sa bilang natin sa kaso, ganun pa rin mga bata kadalasan po. Oo, ang sa dengue ano, baliktad kaysa sa lepto, no. So dito ay bata ang maging nagiging na-apektuhan. 11 years yung median age, no. Ibig sabihin nung talagang
half noon ay talagang mga cases natin ay mga bata. Okay. Pwede po ba nating i-mention yung mga, may listahan po ba tayo ng 10 barangay na nasa hotspots? So ngayon po, as of yesterday's report, meron tayong hotspots sa Alicia, Katipunan, Pag-ibig, Sanayon, Ramon Magsaysay, Santo Cristo, Veterans Village, The Bagong Lipunan, Sacrame, Horseshoe, San Vicente, saka Valencia. No? Uh-huh. So, yun po yung mga barangay. Malilit ito, pero kasi pag habang malit ang populasyon mo at meron kang kaso ng dengue, yes, mas high risk dun, yes, sa populasyon, yes, na yun ang magkaroon ng dengue transmission. Malaking challenge po kasi kami sa Quezon City, napakalaki po ng Quezon City. Oo, mas malaki pa po tayo sa Singapore. Di po ba? Yung... sa bansang Singapore ang Quezon City, kaya talagang napakalaking challenge para po matutukan. Kaya napakahalaga po na hindi lang po natin inaasa lahat sa ating officials, ano, sa authorities, pag po sa ating area or sa inyong subdivision. I mean, I live in a very small subdivision na mag-report agad. Mm-hmm. Kailangan po, may kanya-kanya tayong role as a citizen. Mm-hmm. Hindi po pag ba? Magulang, dapat yun nga, pag nilalagdat sa 2 araw, ayan, wag na mag-ano, wag na mag-ano. Okay, basic tayo ulit. Paalalahanan po natin ulit pagdating po sa dengue. Paano, ano ba ang mga senyales, sintomas po? So, wag na tayong mag-isip ng iba pang senyales. No? Pagka ang bata o ang teenager o yung kahit adult, no? Pag 1-2 araw nang nilalagnat, kailangan na tumatig na ng doktor. Mm-hmm. No? So, kasi minsan yung mga magulang nag-aantay pa ng ibang sintomas, baka umigi, baka mawala yung lagnat, no? Mm-hmm. So sa dengue, importante lalo ngayon sa panahon ngayon, dapat may high suspicion ang mga magulang. Mm-hmm. No, pagka 2 araw nang nilalagnat ang bata, matamlay, kailangan na itong pakita sa doktor. Punta na ng health center, sa health center magte-test po diyan ng sa dengue. So para alam na agad natin, ano, makampante tayo kung dengue ba to o hindi. Kasi the best time i-test yung bata or yung may lagnat, yung may panahon na may lagnat. So yun. So yun ang una-una po gawin natin. Huwag na tayong mag-atubili o mag-antay pa ng ibang simptomas, magkaka-rashes ba to? Baka yes, minsan magagano. Huwag na pong ganun. Dali na po agad ito para mabigyan na ng assessment ng doktor sa health center para kung hindi man yan dengue, may mga laboratory tests na gagawin para malaman kung bakit sinilalagnat yung bata. Ayan po. Mga kapatid, ano na po ang ating efforts sa Quezon City again? Or kung meron pong, pwede ba yun na pwedeng mag-request na baka pwedeng yung, do we still do the fogging or hindi na po, diba? Or chemical... Space spraying ang tawag natin. Hindi naman hindi naman pinagbabawal yung fogging. Kaya lang medyo challenge yun ng paggawa ngayon dahil maulan. Ano? So pagka ang ginagawa natin yung sa mga barangay, talaga nagbabahay-bahay po ito. So kung ikaw ay naandun sa area ng nag-space spraying dahil mataas ang incidence, nasa hotspot area for example, yun, makipag-cooperate po tayo kasi ang dengue ay nasa loob ng bahay, karamihan yan. Nasa loob ng bakuran. Wala yan dun sa kalsada. Sa kalsada. Dun yan. Dun sila nabubuhay. Yung sa mga stagnant water sa loob ng bahay. Sa kung madumi yung likuran ng bahay mo. At ang flower base mo, ilalim ng aircon mo. Hindi mo yan nililinis, mabubuhay ang lamok dyan. Uh-huh. So basta may lamok sa bahay, matakot na tayo. No? Uh-huh. It can be dengue mosquito. Yan na yung ating kinatatakutan. And make sure, mga kapatid, walang nakatiwangwang na mga tubig. Ano po? Sabi nga nila, kahit na kagakaliit ng ano ba yun, yung takip, yung tansan, pag yung may tubig dyan na nandyan lang, nakatiwangwang, pwede po dyan pabugaran pa rin ng lamok. So, protektahan po natin yung ating mga sarili. O mga kapatid, pwede pa po kayong humabol, pwede po kayong mag-comment, baka may mga katanungan po kayo. Or sa mga taga Quezon City, ayan po, baka may gusto po kayong i-report or gusto pong ipaabot
na sitwasyon ng inyong community, maaari po kayong dumulog sa amin, maaari po kayong tumawag sa ating tanungan hotlines or mag-post sa ating live stream. Huwag po kayong bibitaw, magbabalik po ang programang Sagot Kita. At kami po ay nagbabalik dito sa programang Sagot Kita. Ako po inyong kapatid Cheryl Cosim. Paano po kayo nag-iingat sa sakit na dengue at leptospirosis? Sige nga po, post po kayo at babasahin namin mamaya. Pero kasama pa rin po natin si Dr. Rolly Cruz. Siya po ang head ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division. Okay, sa Quezon City po, Doc, ano pa ang ating paalala sa ating, kasi may mga bawat LGU, kanya-kanyang health programs po yan. And ako, I'm just glad that in Quezon City, isa po sa pinapahalagan at priority po talaga ng aming LGU ay health, kalusugan. Okay. Ano pa po ang naibibigay ba ng Quezon City LGU sa mga constituents po pagdating po sa kalusugan, yung ating mga programs? So, ang isa siyempre na prioridad natin ay yung mga kabataan. Ano? So, importante na nadadala sa mga health center natin at makompleto yung kanilang bakuna. Ano? So, natatandaan mo, Cheryl, yung pertussis naman. Yung yes. So, dahil talagang kinapos tayo dun sa bakuna. Uh-huh. So, ang ginawa dyan ng lokal na pamahalaan ay bumili ng sarili nating bakuna. Uh-huh. No? So, yun yung ginagamit natin ngayon. So, inaantay natin yung supply ng Department of Health na hopefully na dumating na. So, para hindi tayo maulit dun sa pag nawala kasi yung pertussis na dahil dun sa ginawa nating mga efforts na magbakuna. No? So, ng mga local government, bumili talaga ng mga sarili-sarili nilang bakuna for pertussis. No? So, yun. So, dapat kumpleto yung bakuna ng mga bata. So, kailangan dinadala yan regularly dun sa mga health center natin. Opo. So, libre naman po ito. O, yan na sa atin. Ito po, mga taga Quezon City to, ito for sure. Pero tanungin ko muna, Doc, baka masagot nyo. Si Harold Poblete, Doc, totoo ba sili nakakagamot ng dengue? Ano po? Ang sili daw. Wala pa. Wala po. Ayan, isa pa yan, Ma'am Cheryl. So, baka kasi minsan, yung mga magulang ay umaasa dun sa mga ganyang mga nakikita sa social media na mga gamot sa dengue. So, ang the best po talaga na makakapag sabi sa inyo ay yung assessment ng doktor. So, yung po kailangan ng pupuntahan natin sa health center natin. O kung meron kayong pribadong doktor, puntahan nyo na po. Kaya alam nyo, ito naalala ko lang, alam nyo, over the weekend, I was applying for my Quezon City ID. Mm. Kasi nalimutan ko. Napakahalaga, lalo na kung sinasabi nyo po na okay, we just go to the health centers para makakuha yung prophylaxis or makapagpa-test ng dengue. I'm sure yun lang po ang hihingin para as proof na residente po tayo ng Quezon City. Opo, isa yun, sana mayroon na sanang ganun. Pero kahit wala kang ganun at ikaw ay nagpunta doon sa... Kasi bawal naman kami tumanggi sa mga nagpupunta kahit hindi taga Quezon City. Okay. So, punta po yun doon. Pero maigi na ganun kasi yes, nasa listahan ka na agad namin. So, ibig sabihin, so, dahil meron ka ng QCID. Ayan po, ito si Arnold Kababag. Saan po pwede humingi ng tulong sa Quezon City? Kailangan kasi i-dengue test daw yung anak ko. Punta po sa pinakamalapit na health center. So, kung naman sa inyong barangay, tanongin nyo po kung saan yung health center. Magpatulong po kayo doon para makausap nyo po yung mga doktor natin sa health center. Okay. Si Marjorie Abigto, paano kung lumusong sa baha? No choice, pumapasok kasi ako. Okay lang ba nasabunan ng pa ako o kailangan patingin sa doktor? Ano po ang mapapayo nyo, Dr. Cruz? Ayan, kasi may mga pagkakataon kahit na hindi bumaha, may area kang bigla kang nalusong sa baha. Preventive mag-prophylaxis. So kailangan again, yung prophylaxis hindi basta-basta tinitik. Kailangan kailangan 'yun. So kailangan i-assess ng doktor anong klaseng exposure yung sa iyo. So kung ito ay talagang sa baha at ikaw ay nalusong, ay talagang bibigyan ka na yan. Post-exposure prophylaxis na po yan. Uh-huh. Pag ikaw ay mga responders, for example, na talagang araw-araw lumulusong, meron tayong pre-exposure prophylaxis. I mean, kahit wala ka pang exposure, immune ka na. Uh-huh.
Tapos ay para protektado ka na. Ayun. Marjorie, punta ka na lang sa health center para ma-assess ka. Si Benny Katapang, kung inihian ng daga yung mga ginagamit, halimbawa sa kusina tapos nasubo sa bibig yung kutsara, magkakaroon ng leptospirosis. Yes, kahit na walang baha. Pwede kasi po. Baka baha, akala lang nila baha eh. Yung datos natin ng dengue ay all year round nang merong mga sumusulpot na merong leptospirosis kahit walang baha. Ito yung mga high risk na tao, yung mga construction worker, yung mga nag-ano ng basura, kasi na-expose nga sila dun sa ihi ng daga, no? Malamang na-expose sila dun sa ihi ng daga. So, kahit walang baha po, basta may daga sa inyong lugar, tano naman, may daga dun sa inyong bahay, at naglalaro dun sa inyong mga paminganan. Oh, so, medyo matakot yes. po kayo dun. Ano? Oh, kailangan yun ay lilinisin, no? So, huhugasan nyo po yung mga maigay, yung mga nagano. No? At saka laging iniisip natin, ihi lamang po ng daga. Iba din pala ng ihi ng iba ng hayop as long as they're carrier. Maaari nitong virus na ito. Totoo po yun. No? So, okay, pero yung mga pag-aaral dito sa atin sa Metro Manila ay karamihan ay sa daga. Opo, pero ayan. Siguro po, huli na lamang po, alas 5 impunto na, paalala muli. As a doctor na rin po, not just sa ating mga taga Quezon City, pero kung paano po pangangalaga at makakaiwas sa dengue. So, sa mga kababayan natin sa Quezon City, no, so kailangan maglilis tayo ng bahay. No, pagkagaling ng bagyo at umuulan, or pabugso-bugso yung ulan at mayroong stagnant water sa ating mga loob ng bahay, linisin po natin ito, itaob po natin ito, takpan po natin yung mga iniipon natin ng mga tubig sa bahay, kasi pamumugaran po yan ng lamok. Pag may lamok sa bahay, meron pong danger ng dengue. So pag may hindi naman lahat ng lamok nagki-carry ng dengue virus, pero wag na kayong pagka may lamok sa bahay, make sure na mapapatay ito. Humingi po kayo ng tulong sa inyong barangay para mag chemical control tayo doon, space spraying po tayo doon. Tapos maglinis po na maigi ng bahay. Pag may lagnat ang bata, 2 araw na, dalhin na po sa pinakamalapit na health center para ma-assess po tayo ng ating mga doktor. Marami pong salamat for making time, Dr. Rolly Cruz, ang head ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division. Mga kapatid, dyan po nagtatapos ang isang oras ng tanungan at sagutan. Magsama-sama po tayo ulit bukas, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Katuwang po natin ang MX3 Tomorrow. Ito po ang programang katuwang nyo sa Usaping Batas, Serbisyo Publiko at Politika, maging sa kalusugan, physical man o espiritual. Ako po ang inyong kapatid, Cheryl Cosim. Sagot kita.